Hi everyone! Welcome to Sulit Review. So, nandito sa atin yun guys yung bagong budget rugged phone ng Blackview. Ito yung BV6600. Ang current price ito sa kanilang website ay $199.99 o around 9,700 plus pesos. Marami na tayo guys na review at napag-usapan dito sa channel ng mga rugged phone at kahit mga budget rugged phones marami na rin. So, titingnan natin kung meron bang unique dito sa BV6600 at kung sulit ba talaga siyang bilhin. So, pag-usapan natin. Okay, so before tayo mag-start guys, ganun pa rin, gusto ko kayong i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin kung sakali na magustuhan nyo itong video. At i-click mo na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. At i-hit mo na rin yung like button kung makatulong yung video nito. Okay, so unbox muna natin guys itong BV6600. Okay, so ito guys yung box ng BV6600. Ang nagpadala nito guys ay mismong Blackview, hindi Banggood. At mapapansin nyo naman na white all over pero ang kakaiba sa box ito ay malapad siya. Wala naman na tayong masyado makikita sa box, so open na natin. Pag open natin ng mismong BV6600 at iba niyang accessories yung agad nating makikita. Sa ilalim ng BV6600 ay yung kanyang manual. So nandito rin sa atin guys yung charging brick at yung USB-C cable. Okay, so ganun lang kasimple guys yung unboxing experience dito sa BV6600. So pag-usapan na natin guys yung design ng phone na to. So pakikita nyo naman guys na napaka-solid na itsura nitong BV6600. Halos wala siyang pinagkaiba sa ibang mga rugged phones na nakita natin. O nga pala, kung sakali na mag-order tayo nito, tandaan nyo na meron tayong tatlong kulay na pagpipilian. Merong color black all over, merong orange na accent dun sa mga gilid, at meron ding green accent. At kagaya din ng iba pang mga rugged phones na na-review na natin, meron ding tatlong certification itong BV6600. Meron siyang IP68 rating, meron siyang IP69K rating, at MIL STD 810G na rating. So ibig sabihin nun guys, napakatibay ng phone na to kahit saang weather pa natin gamitin at kahit malublob siya sa napakainit at kumukulong tubig, magsusurvive yung phone na to. Kahit isama natin sa pagdadive, pwede rin yung phone na to. Okay, so balikan natin guys yung pagkakadesign dito sa phone. So nasabi ko kanina, napaka-solid ng itsura nito. Makikita nyo na sa bawat edges, meron tayong mga bumper. Sa tingin ko para siyang rubber, parang ganun yung texture niya kasi kapag ididiin ko yung kuko ko, merong naiiwan na mark. Pero yung mga gilid niya, makikita nyo naman, nagawa yan sa aluminum. So tingnan natin guys yung bawat side nitong BV6600. Sa taas wala tayong makikita kahit antenna bands. Dito naman sa right side, makikita natin yung volume rockers at yung power lock button na fingerprint scanner na rin. Dito naman sa left side, yung SIM tray at yung customizable key. Okay, dito guys sa SIM tray, hindi na natin kailangan gamitan to ng SIM ejector pin kasi susundutin lang natin to ng kuko natin at mabubuksan na natin agad. Ang problema lang kapag binuksan na natin ng SIM tray, makikita nyo na hybrid lang siya guys. Wala siyang dedicated micro SD card slot. So mamimili lang tayo kung dual SIM or isang SIM plus SD card. Sa pinakababa makikita natin guys yung USB-C cable. Pagkatapos sa likod naman yung ating camera module. Tapos meron tayong malaking NFC na logo doon sa gitna. Tapos sa bandang baba, Blackview emblem. At sa pinakababa, meron tayong sabitan. Sa harap naman makikita natin yung selfie camera pati yung earpiece niya. Pagkatapos, meron na naka-install na matte screen protector. Okay, disclaimer lang guys, sa ilang araw na nasa akin yung phone na to, napansin ko na may epekto talaga yung matte screen protector na naka-install sa kanya. So ako, para sa akin, tatanggalin ko siya kasi nakakabawas sa quality ng display yung screen protector na yun. Pero kung okay lang sa inyo na medyo naapektuhan yung quality ng display pero protected naman, huwag nyo na lang tanggalin. Ngayon gusto ko lang din i-mention guys na sobrang bigat ng phone na to. Okay, hindi ako nag-exaggerate guys, mabigat talaga yung phone na to. Parang may hawak ka palaging dalawang phone sa isang kamay mo. Ang exact weight nito guys ay 325 grams. So talagang mabigat siya. So wag nyo itong gagamitin guys habang nakahiga kayo kasi kapag nalaglag to sa mukha nyo, talagang masasaktan kayo. Pero comfortable ba siyang hawakan guys kahit na mabigat siya? Yes, hindi siya slippery guys o madulas. Kasi matte finish din yung likod niya. Pagkatapos, medyo magaspang yung mga gilid niya. Kaya talagang maganda yung grip ng phone na to. So kung sakali na dadali natin to sa mga pagka-travel natin, tapos medyo mag-hike tayo ng kaunti, ganyan, maalog, okay lang. Kasi hindi
madulas sa kamay. Ngayon pagdating guys sa display, meron tayong 5.7 inches IPS LCD 720 by 1440 resolution. Meron din siyang 182 ppi at protected ng Corning Gorilla Glass 3 yung kanyang screen. Okay, so yun pa yung isang factor guys kung bakit komportable akong tanggalin yung screen protector nito kasi nga meron siyang Corning Gorilla Glass protection. Pero again, decision nyo pa rin yan guys, lalo na mahirap makahanap ng screen protector na sakto sa phone na to kasi wala pa namang nagbebenta ng Blackview dito sa local market. Ngayon pagdating guys sa quality ng display, while 720 pa rin siya, so medyo mag-aalangan tayong sabihin kung ayos na ba yan para sa atin. Pero knowing nga guys na rugged phone to, understandable kung bakit sa ganitong price ay 720 pa rin yung kanyang resolution. Pero tandaan nyo talaga guys na hanggang HD videos lang ipapaplay ninyo sa YouTube. Pagkatapos yung kanyang DRM Widevine security level ay level 3 lang. So hindi rin tayo makakapag-play ng mga HD movies sa Netflix. So pagdating guys sa medium consumption, itong BV6600 ay hindi talaga dinesign para doon. So hindi ko masasabi na mag-enjoy talaga kayo. Idagdag pa natin guys na mababa yung response rate ng phone na to the point na talagang halatang halata mo na merong ghosting kapag nag-i-scroll ka. So medyo nakakaano yun. Pero dahil nga sa price, makakasanayan mo din at matatanggap mo rin yan. Tapos ito pa guys, sobrang kapal ng bezel ng phone na to. So masasabi natin na medyo old style na talaga itsura nitong BV6600. Pero pagdating guys sa color accuracy, tsaka sa brightness, okay naman sa akin. Wala naman akong naging problema. Wala din tayong issues pagdating sa light leaks o whatsoever. Wala naman ako nakitang ganun. Kahit yellow tint o yellowish tint, wala din ako nakita. Yung brightness niya, sapat na sapat, hindi rin ako kinapos o hindi ako nabitin. So confident ako sabihin guys na kahit gamitin nyo to outdoor, makikita nyo pa rin yung nasa screen. Which is tama lang naman kasi dinesign talaga itong BV6600 para sa outdoor use. Ngayon pagdating naman guys sa performance, out of the box naka-Android 10 na tayo dito, pero medyo late na yung kanyang security patch at sa tagal na nasa akin ng phone na to guys, December 5, 2020 pa rin yung kanyang security patch at hanggang ngayon wala pa rin akong nare-receive na update. Maganda naman yung UI ng phone na to, merong pagka-stock Android yung feel niya habang ginagamit mo. Problem lang, madaming bloatwares, especially games, yung naka-install dito. Pero pwede naman nating ma-uninstall kung gugustuhin natin. At kagaya guys na iba pa mga rugged phones na na-review na natin o na-feature dito sa channel, meron din siyang application para sa iba't ibang mga tools. Ang tawag dito ng Blackview ay toolbag. So marami tayong magagamit dito ng mga tools kagaya ng compass, sound meter, magnifier, protractor at marami pang iba. Pagdating sa chipset, meron tayo ditong MediaTek Helio A25 12nm 4GB LPDDR3 na RAM at 64GB eMMC na storage. So pagdating doon guys sa chipset hanggang doon sa storage, medyo mabagal talaga yung phone na to guys. Actually mabagal talaga. Basic na basic lang yung mga task na pwede natin gawin dito. Hindi tayo dito pwedeng makapag-run ng sobrang bigat na mga application kasi hindi talaga kakayanin ng phone na to. Pero considering na budget rugged phone to guys, again, understandable yun. Kasi ang number one na binabayaran natin sa mga rugged phone ay yung protection. Secondary na lang yung performance ng phone. Ngayon, para magkaroon pa tayo guys ng idea, tingnan natin yung kanyang Antutu benchmark score. So, ang nakuha ang score nitong BV6600 ay 98,721. Sabi sa inyo hindi talaga ganun kabilis yung phone na to. Ngayon, pagdating guys sa games, pagpasensyahan nyo na ang talagang na-install ko lang dito successfully ay Hot Wheels Infinite Loop. Kasi yung Asphalt 9, kahit gumamit pa ako ng APK Pure, ayaw talagang magtuloy. Paulit-ulit kong tinatry, ayaw talaga. So ito guys yung kanyang performance pagdating sa game na to. At idagdag ko lang guys sa performance ng phone na to yung kanyang fingerprint scanner. Pagdating guys sa bilis ng kanyang fingerprint scanner, medyo madi-disappoint din tayo. Accurate siya actually compared dun sa Ulefone Armor 9 na na-review na natin before na sobrang hindi ko na talaga magamit yung fingerprint scanner nun kasi talagang sa 10 beses siguro na pag-try ko, isang beses lang yung successful. Pero dito guys, mga 9 out of 10 ay okay naman at pasok tayo. Ngayon sa camera guys, meron tayong triple camera setup sa likod.
16 megapixels yung kanyang main shooter, 2.0 aperture. Meron din tayong 5 megapixels at 2 megapixels na hindi sinabi ng Blackview kung ano yung purpose ng mga yan. Pero anyway, ito pa rin guys yung mga sample images. Okay, ito naman guys yung video sample ng selfie camera nitong BV6600 para lang magkaroon kayo ng idea guys. Pero hindi na ako masyado nag-expect ng magandang quality dito guys. Pero kita nyo naman acceptable pa rin. O nga pala, 8 megapixels yung meron tayo dito at yung sagad na resolution na pwede nating iset sa kanyang video dito sa selfie camera ay hanggang 720p lang. Yun, medyo basic din guys kahit yung selfie camera niya. Pero again, ulitin ko acceptable naman kahit papano. Okay, so dun tayo guys sa last part, yung kanyang battery. Meron tayo ditong 8,580 mAh na capacity na capable sa 18 watts, fast charging, at capable din sa reverse charging. Okay, sabi ko kanina guys sa intro, kailangan tayong humanap ng kahit isa man lang na unique feature sa isang rugged phone para umangat siya sa iba pang mga rugged phones na kasabayan niya. At dito ko guys nakita yung unique feature ng BV6600, yung kanyang battery performance. Sobrang tagal bago malobat yung phone na to guys. At dun muna tayo sa PC Mark para magkaroon kayo ng idea. Sa PC Mark, ang nakuha niyang screen on time ay 24 hours and 21 minutes. Kita nyo naman, sobrang tagal nun guys. At sa actual use, hindi ko to magawang ma-empty guys in one day. Sigurado kong tatagal to ng 2.5 or kahit 3 days kung talagang basic lang yung ginagawa natin dito sa phone. Ganon katindi yung phone na to guys. So, kung pag-uusapan natin guys yung pagta-travel o yung reliability, maasahan natin itong BV6600. At yan yung number 1 na gusto ko sa phone na to. At sa tingin ko, ito din yung number 1 na reason kung bakit dapat nating bilhin yung phone na to. Kasi mahirap talunin guys, yung 24 hours na screen on time sa isang rugged phone. However, sa laki guys ng capacity ng kanyang battery, asahan natin na medyo matagal yung kanyang charging. From 22 to 100%, 3 hours and 15 minutes yung inabot. So, medyo matagal, pero considering ulit na 8,000 plus yung capacity nito, halos kasing bilis lang itong BV6600 o ibang mga budget phones sa ngayon. So, pwede na rin. Okay, so yun guys, yung mga nakuha kong information tungkol dito sa BV6600. Sana nakatulong sa inyo. And again, marirecommend ko siya sa inyo guys. Lalo na kung mahanap kayo ng isang reliable phone na madadali ninyo sa camping o sa pagta-travel at gusto ninyo na matagal malobat talaga yung phone na yun. Kahit 3 days guys or 2.5 days, hindi natin may empty yung battery nito. So nandiyan guys yung link ng Blackview sa description box sa baba. Pakiclick nyo na lang at maraming salamat sa Blackview sa pagkapadala ng phone na to. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.